siya. Mrs. Tess Laos, maraming salamat Ate Tess for welcoming us warmly. The former Mayor Oka Rodriguez, salamat po Mayor. And the Robredo Pangilinan People's Council, thank you so much. Volunteers and supporters here from everywhere in Pampanga, lahat po kayo, maraming salamat po sa inyo for being here tonight. Alam po namin short notice but nandito pa rin kayo. I love your lights. I love your lights. Is it Blackpink or... Oh, NCT! I have that. Sino ang shiny? Meron ako. Ang ganda. Magandang gabi po sa inyo lahat. I love you too, kids. I want to thank my Sharon. They came from Manila to join me here. Thank you so much. After this, mga anak kayo, tapos manood na kayong probinsyano. Tinukot na ba ako? Hindi pa. Ano? Balutin. Nagbalot ng pagkain. Sino nagbalot ng pagkain? Balutin mo ako sa hinain kong buffet ngayong gabi. Ano naman yan? Hindi pa nasisilbi, nagbabalot na. I love you guys! Miyayot na ako. Kaya na ako maragul. Slight na lang. Ang konti pa. Pero yung sinasabi po ni Kiko na hello pagkain, goodbye gutom, ako lang po ang magugutom dahil nag-jejeta pa ako. 6 na taon na. Pero sineryoso ko itong mga nakaraang 1.5 years lang. Anyway, thank you. It's so wonderful to see younger people here, along with the usual supporters. I am so proud of you that you are so concerned about your generation and your future and the future of this country. Salamat sa inyo for being here. Lahat ng sinabi ni Kiko, I love you, Mama! I love you, my children. Gen S, generation, Sharon generation. Lahat ng komento ni Kiko, that's already kulang na lang i-implement. And they can only do that pag na-elect po sila ni Ma'am Leni na President at Vice President. Yes! There is no panloloko in the slogan. Pag gobyernong tapat, angat buhay lahat! Yes, angat buhay lahat. Tapos, hello pagkain, goodbye gutom. Those are not empty words. Kiko has been doing yung kanyang sinusubukang gawin noon pa na i-support yung agriculture talaga forever. Talagang more than 10 years na niyang ginagawa. And then pag nahalal po siya, talagang he will work with the farmers, and in fact he was able to pass the law na ang gobyerno na ang bibili mismo sa farmers. Nakwento na niya, no? Nakwento na niya. So you know, I don't have to repeat it. Pero talagang kailangan talaga, you know, parang fight ito ni David at Goliath. Sabi ko nga, because yung ibang tumatakbo, syempre they have much more than we do. And you know, everything at their disposal. We're really very small kasi hindi naman problema, pero ang problema rin kay Ma'am Leni at kay Kiko, never kasi nagbulsa ng pera ng bayan. Never. Kahit chismis, kahit anong bahid ng scandal, wala. At isa pa, ang ayaw ko kay Kiko, yun din yung pinaka-gusto ko. Wala siyang pera. Okay lang. Kaya hanggang ngayon, nagte-taping pa ako sa Ilocos. Okay lang. Magbebenta ako ng alahas. Oo, tama.
para para sa pagtanda may makain kami. Pero magtatanim, pag nanalo siya, wala na tayong gutom. Ako na lang. Kailangan magpagutom. Hindi ba, no? Tatrabaho ka para makakain ang gusto mo. Pag sikat ka, hindi ko pwede kumain kasi tataba ka. Pag naririnig ko kanina pang umaga, may thank you Lord, may nagsasabi, ang sexy, or kaya, ay, kalaguna, or maganda ka. Sabi ko, dapat pala sa bawat pagbanggit sa akin nung bumili ko ng isang parol, tapos pag uwi ko, bibilangin ko, Christmas uli, di ba? Diyos ko, oh, thank you anak, thank you so much, this is so sweet. Should I open it now or later na? Open it na! It's a poem for me. May I read it? I love you too. I love you too! Maanton! Yeah. He's my manok because I'm his chicks. Can I read it out loud? Sharon. She's one of a kind. A lovely and serious side, always wears that smile so bright. Rare person to be good even in limelight. Overflowing love, one gives to everyone. Natural and genuine to everyone. Thank you so much from Lady. Thank you, Lady. Lady Knight. Lady Knight. Ang kanyang name. Thank you. I will treasure this. Can you put this in my bag? There's one more. Sen, pakihawak lang, ha? Bakit mo? Arte-arte. Metong po po, metong. Sharon, sweet, you truly are. Hardworking for your passion, amazing to the good character you have, radiant, you shine, life to star. Life and star. Outstanding in everything you do. Naughty because you have silly side. That's true, Lady Night. Thank you. Labo ng mata ko. Thank you. Sen, pakihawak lang. Pakilagay sa bag ko yan mamaya. Maglalaba ka pa pag uwi. Kasi nagluto ako. Pag namlansya ako, mapapasma ako. Ganyan talaga yan. Ganyan talaga siya kahit malamig. Sana all. Talaga, sana all. Anyway, to go back to my kwento kanina, it's like a David and Goliath fight. Kasi ang laking higante ni Goliath, he was the head of the army, di ba? David was a young, skinny boy, and all he had was a slingshot, tirador lang, at isang bato. But because of his amazing and unshakable faith in God, he was the one that killed Goliath with just one slingshot, diba? It was so... That is what inspires us because nakakapit talaga kami sa Panginoon Diyos. We honor and glorify Him, which our country should do. Now, talagang we should work on the gutom problem kasi ang daming nawala ng trabaho because of COVID, ang daming hindi makalabas kahit may pambili. Tapos, we really have to work on the gutom problem kasi once na-solve yun, mababawasan yung hirap kung hindi matatanggal talaga. At pag talagang busog, ikaw at ang mga mahal mo sa buhay, mga anak mo, mga mahal mo, mas madaling abutin yung pangarap, diba? Kasi excited ka, may lakas ka, alam mong may pagkain pag uwi mo. It's really a simple thing na nagiging komplikado because of corruption, unfortunately, over I don't know how many generations. So, I really pray na with your support and prayers talaga, na si Ma'am Leni becomes our next president and Kiko hopefully is blessed and that you help to become vice president. So, dakala salamat for being here tonight, everybody. We are so thankful to you and kaluguran ko po kayo. Salamat po. Ima ko po, tiga Santana.
Mga Dizon, Mercado, Gamboa, kamag-anak ko lahat. Magsa-selfie tayo? Sa gutom, hello pagkain. Sige ko pangilinan, yan ang halikain. Bye-bye, goodbye sa gutom, hello pagkain. Sige ko pangilinan, ang bisita natin. Nandito na si Kiko, Kiko pangilinan. Pagkain nga kung kaya, kanyang inaglalaban. Pagkain masustansya sa bawat Pilipino. Dito pribileyo, karapatan nito. Bye-bye, goodbye sa gutom, hello pagkain. Sige ko. Once again, palakpakan natin ang ating future Vice President, Kiko Pangilinan! At syempre kasama ang nag-iisang megastar, Miss Sharon Cuneta! Kiko, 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 Kiko! Laban, pagkain masustansya sa bawat Pilipino. Dito pribileyo, karapatan nito. Bye-bye sa gutom, Ayan, isang malaki at maraming salamat! yan ang halikain. Mr. Joel Santa Ana for our flowers, palakpakan natin! Kiko pangilinan. Once again, Gobyerno Tapat! Angat buhay lahat! Hello, Pagkain! Buhay gutom! Once again, maraming salamat sa ating mga kakunting! Masustansya sa bawat Pilipino. Dito pribileyo, karapatan nito. Bye-bye, goodbye sa gutom, hello pagkain. Thank you so much, our future Vice President, Kiko Pangilinan at ang nag-iisang megastar, Miss Sharon Cuneta! Nandito na si Kiko, Kiko Pangilinan. Pagkain nga kung kaya, kanyang pinaglalaban. Pagkain masustansya sa bawat Pilipino. Once again, thank you so much, Mr. Joel Santa Ana! Bye-bye, goodbye sa gutom, hello Alright! pagkain. For the last Sige ko time, Tropang Pampanga! Ipapanalo ba natin to? Yeah! Gobyerno Tapat! Angat buhay lahat! Hello, Pagkain! Alright! Muli ko sa ngalan ng tropa, President Leni Robredo, Vice President Kiko Pangilinan, this is Prince YouTube! And this is Bel Aguilar, sama-sama nating ipanalo dahil kulay rosas ang bukas! Salamat po, Kausap! Salamat po ang pinilang tao po! Kiko Pangilinan, ang bisita